Hay po, Pinuno. Itago niyo na lamang ako sa pangalang Duday. Isa kong mangkukulam na nagpapabayad upang patayin ang mga taong kinakagalitan ng mga nagpapakonsulta sa akin. Ako'y isang purong kaliwa na isa sa mga tagapakinig mo. Hindi ako masyadong nagkokomento, pero palagi akong nakasubaybay sa lahat ng kwento mo. Ang kwento kong ito ay nangyari noong minsang meron akong pinatay na kamag-anak ko. Dahil sa pera, ay napilitan akong kitila ng buhay ang mga yon. Oh, masasabi kong napakademonyo na ng pag-uugali ko. Pero wala akong magagawa dahil ito ang nakagisnan kong paniniwala. Salamat dito sa pangalawang channel mo at nagkaroon ako ng pagkakataon para maibahagi ko ang mga nalalaman ko tungkol sa lihim na aral ng kaliwa. Sa totoo lang, Pinuno, sa lahat ng naikwento mo sa channel mo, ay minsan ay wala kong narinig na kasinungalingan dahil alam ko at ranas ko ang mga naikukwento mo. Ang kwentong ito ay nag-ugat lamang sa hatian ng lupa. Walang magawa ang mga nagpapakonsulta sa akin, bagkus ay pahirapan ang kanilang kalaban. Noong ipinakita sa akin ang mga pagmumuka ng mga paparusahan ko, ay agad ko naman itong nakilala. Ang tiro man ko at ang asawa nito, ang nais nilang padapuan ng sakit, kapalit ang napakalaking halaga. Hindi naman ako nagdalawang isip, gawa ng pera-pera lang din naman ang paggamit ko sa aking kakayahan. Ganyan ako kasamang tao, pero sana huwag niyo akong husgahan dahil ito rin ang kinagisnan kong paniniwala at trabaho. Isang araw, lumapit itong sila Tia Bading sa akin. Normal itong humingi sa akin ng tulong at ito naman ay aking pinaunlakan. Noong panahong nagkakausap na kami ay biglang sumeryoso ang mga yon. Nagwika ito sa akin ng, "Huwag ka sanang magagalit, Duday. Ito ang nais naming ipapatay sa'yo." Wika ng kasama nito. Hindi kasi umiimik si Tia Bading noong mga panahong yon dahil baka natatakot yon sa akin. Alam kasi nila na kapag ako'y nagalit o nainsulto, ay wala akong sinasantong tao. Kahit makajos ka o kahit napakabanal mo, ay kaya kitang dalhin sa hukay nang hindi mo namamalayan. Alam nyo kasi, ang lihim kong karunungang taglay ay nag-umpisa pa sa kaninu-ninunuan ko na napaglipasan na ng napakatagal na panahon. Maliban sa atin ay merong sutras na mga kataga na nakasulat sa aking libreta. Ipinamana yon ng mga dayuhang minsan ang tumungtong sa ating lupain na merong mga dalang lihim na aral mula pa sa ibang panig ng mundo. Masasabi kong napakalakas ng mga insignyang nakasulat sa aking libreta. Ibang-iba din ang aking pamamaraan sa tuwing ako'y papatay ng mga manggagamot. Pero kapag normal na tao lamang ay ginagamitan ko lang ito ng dalawang manika. Pula para sa pamarusa at itim naman para sa pagpatay sa mga ito. Ang mga litrato na naibigay sa akin o kahit anong gamit ay tinatago ko lang dahil nagsisilbi itong mga koleksyon ko sa lahat ng aking mga napaslang. Balik tayo sa kwento. Nang makita ko ang litrato ay bigla akong nagwika ng, "Magkano ang ibabayad nyo para dito? Alam nyong hindi iba sa akin ang mga taong ito at nangangailangan ako ng malaking kabayaran upang maisagawa ko ang mga nais nyo." Wika ako sa kanila. Agad naman itong nagwika ng, 300,000 pisong ibabayad namin sa'yo kung mapaparusahan mo ang mga yan." Wika nung lalaki. "O sige, pero hindi pagpaparusa ang gagawin ko. Bagkus ay papatayin ko na lamang ang mga yon." Sagot ko sa kanila.
Napagkasunduan namin noong mga panahong yon, napatayin na lamang ng tuluyan ang mga ito. Mas ikakabuti yon ng mga biktima upang hindi na sila makaramdam pa ng kahit na anong pagdurusa. Matapos ang aming usapan, ay nagsialisa na rin ang mga yon sa aking bahay na tila ba walang nangyari. Ako naman ay agad kumuha ng gamit upang mag-umpisa sa susunod na Huwebes ang pagpatay ko sa mga yon. Normal na lang sa akin ang pumatay ng tao, pinuno. Sa dinami-rami ba naman ang napatay ko hindi na ako kinakabahan. Nang sumapit na ang araw ng Huwebes ay doon ko na nga inumpisahan. Ang gamit-gamit ko sa pangungulam noong mga panahong yon ay isang pako na parang karayom pero napakalaki nito. 3 kandilang itim, 2 itim na manika, mga litrato ng bibiktimahin ko, at ang higit sa lahat, ang alay para sa mga demonyo. Nag-alay ako para sa demonyo upang hindi ako makita ng mga manggagamot kahit na anong gawin ng mga yon. Masasabi kong ang kalahati ng kaluluwa ko ngayon ay paunti-unti nang nilalamo ng diablong kasangga ko. Nang uumpisahan ko na ang aking pagkukulam, ay nag-usal ako ng mga demonyong usal at iniihip ko yon sa litrato. Matapos kong iihip ang usal sa litrato, ay mamarkahan ko ang pakong gamit ko kung ilan ang aking papatayin. Matapos kong markahan yan ay sisindihan ko ang kandila. Pagsindi ko dito ay indikasyon yon na nakahanda na ang lahat ng aking kailangan upang maumpisahan ang pangungulam. Isang araw lang sa akin ang biktima kapag ako na ang nangulam. Meron din akong estilo ng pangungulam na napakabrutal sa kadahilanang pinapasapian ko ang biktima sa diablo upang gawin ang paghihirap rito. Kapag brutal na pangungulam ang gagamitin ko, ay tiyak ang kamatayang grabe ang pagdurusa para sa mga ito. Kung hindi yon magsasaksak ng kutsilyo sa muka, ay tutukutin ito ang kanilang dila hanggang sa tuluyan itong matanggal. Ang iba naman ay ipinupukpok ang tipak ng bato sa kanilang ulo hanggang sa bumitak ang mga bungo nito. Matapos kong magsindi ng kandila ay doon ko kinuha ang pakong gamit ko. Inisip ko ang lahat ng galit ko sa taong yon at ang galit at puot ng nagpapakulam. Matapos yan ay walang habas kong sinaksak ang mga dibdib ng manika hanggang sa lumabas ang bulak ng mga yon. Matapos yan ay puputulin ko ang kandila sa aking palad, tapos paiikutin ko ang mga ulo ng manika. Matapos yan ay mamamatay na lamang dahil sa bangungot ang mga nabiktima ko. Hindi ko na babanggitin ang mga usal na gamit ko sa kadahilanang maaari itong makontra o mabasag ng ibang manggagamot. Hanggang dito na lamang, pinuno. Maraming salamat at sana'y maibahagi mo ang kwento ko sa channel mo. Ako po ay isa sa mga masugid ninyong taga-subaybay ng mga totoong kwentong kababalaghan. Ito po ang aking kwento na nangyari taong 2017 dito mismo sa bayan ng Binangonan, Rizal. Maaari po ba na itago nyo ang aming pagkakakilanlan? Dahil na rin po buhay pa ang mga nasa kwento. Mga buwan po ito ng June nang makilala ko ang isang babae sa isang GC sa cellphone. Tawagin niyo na lang po siya sa pangalang Ni. Hindi niya tunay na pangalan. Hangang-hanga ako sa kanya dahil bukod sa maganda ang babaeng ito, medyo bata pa kesa sa akin. Siguro mga nasa 20 years old siya noon at ako naman ay nasa 21 years old. Sa dinami-dami ng nanliligaw dito kay Ni, ako yata ang bukod tanging pinagpala sa lahat dahil naging nobya ko siya. At di lang yon,
Nagkaroon din kami ng sexual na relasyon. Ilang buwan ang lumipas, ganon at ganon ang aming mga gawi. Magkikita dyan sa Taft Avenue, tapos magde-date kami. Oo nga po pala, taga Bacoor, Cavite itong Sini, at naninirahan naman sa Pandacan ang kanyang pamilya. Dumating ang oras na pinagtapat niya sa akin na may 2 na siyang anak at may kinakasama siya pero nagkakalabuan na sila. Naunawaan ko naman bilang mahal ko siya. Pag may mga pangangailangan siya, andudun ako. Nga pala, Pinuno, isa po akong guard sa bangko. Kapag sinabi niya na kailangan niya ng pera, nagpapadala ako kaagad. Hanggang isang araw, natuklasan ko na niloloko niya ako. Dahil akala ko hiwalay na sila ng partner niya. At ang sabi niya pa nun sumakabilang buhay na ito. Ang nangyari, pinuntahan ko siya ng palihim sa Bacoor, Cavite. Kaya pala sa tuwing yayayain ko siya na magsama kami, pati ng mga anak niya, lagi niyang sinasabi na darating tayo dyan. Natuklasan ko na nagsasama pa pala sila nung partner niya nung magpunta ko sa Bacoor. Doon sa isang kaibigan na kaibigan din niya, natuklasan ko na hindi pala niya ako mahal. Lungkot na lungkot ako nun. Nagkita kami pero medyo malayo ang distansya. At ang huli na sinabi niya sa kaibigan ko na kaibigan niya din, "Jeff, pauwiin mo na yan at sabihin mong tapos na kami. Hinding-hindi na kami kailanman magkikita." Halos gumuho ang mundo ko noon, Pinuno. Iyak ako ng iyak sa sasakyan hanggang sa makauwi ako sa Binangonan, Rizal. Ang akala kong jackpot ay naging isang tila ba bangungot. Sa sobrang lungkot ko, may biglang sumagi sa isip ko na isang tao na tawagin na lang ninyo sa pangalang Jinggoy. Hindi niya tunay na pangalan. Isa po siyang antingero at nanggagamot din siya. Nga pala, Pinuno, magmula pagkabata, kilala ko na ang tao na ito. Magkapit bahay lang kasi kami dati. Sinabi ko sa kanya ang lahat ng problema ko tungkol sa babaeng yon. At bigla akong nabuhayan nang sabihin niyang kaya niyang pabalikin sa akin Sini. Pinabili niya ako ng 25 piraso ng kandila. Tandang-tanda ko pa yon dahil sa 7-Eleven pa ako bumili. Gagawin daw niya ang ritual na yan sa hating gabi ng Biyernes. Wala na siyang sinabing ibang detalye tungkol sa ritual maliban sa kakausapin niya raw Sini. Kakausapin? Ang sabi ko, papaano? Basta ang sabi niya, maghintay ka lang ng ilang araw. Matapos niyang magsimula sa araw ng Biyernes, naghintay ako hanggang sa nagpabalik-balik ako sa kanila. At grabe yung naging resulta. Pinuno, makalipas ang 10 araw, matapos niyang gawin yon, sinabi niya sa akin na pupunta sa bahay niyo Sini at maghintay lang ako. Nagkatotoo nga ang sinabi ni Jinggoy. Dumating Sini sa bahay ko. Alam din kasi niya ang bahay namin dahil ilang beses ko na siyang nadala doon. Nagulat ako at ang saya-saya ko noon. Tulad ng dati, ganon pa rin ang setup namin. Pero ramdam ko na parang may mali. Kahit kasama ko siya, parang lagi na lang siyang tulala.
Hindi ko maintindihan eh. Hanggang sa sumubok ulit akong pumunta sa Bacoor. Sa pagkakataong ito, alam na niya. Pagdating ko sa Bacoor, doon na ako inabot ng karma. Napatrobol ako sa partner niya at barkada nito. Habang naglalakad ako sa Moonwalk Market, sira-sira ang damit ko, Pinuno. Tandang-tanda ko yun. Wala pa nga ang isang pares ng sapatos ko eh. Buti may pera ako at nakabili ng tsinelas. Galit na galit ako nun. Ang sabi ko sa sarili ko, ipapapatay ko si Ni. Hindi lang siya, pati ang buong pamilya niya. Kahit magbayad ako. Bumalik ako kay Jinggoy para sabihin lahat ng nangyari. At sinabi ko sa kanya ang balak ko. Ang sabi niya sa akin, "Patawad, napahama ka pa. Hindi ko nasabi sa iyo yung napag-usapan namin ni." Kinausap niya daw ito at pinagtapat niya kung may pagmamahal ba siya sa akin. Ang sagot daw ay wala. Kailangan niya lang ng masasandalan. Lalo akong nagalit at sinabi ko kay Jinggoy na pwede niya bang kulamin si Ni para mamatay. "Kaya ko. Pero may mas kakilala kong matindi ang aral pagdating sa aral ng kulam at barang." Ang sabi ni Jinggoy. Tama ang narinig mo, Pinuno. Isang batikang mangkukulam na mambabarang ang aming pinuntahan. Ikinuwento ko sa matandang mangkukulam ang lahat ng nangyari sa akin. At tulad ng inaasahan ko, tinanong niya ako kung ano ang gusto kong ipagawa. Bago kami magtungo doon, sinabi na sa akin ni Jinggoy na ang ipagawa ko ay yung tinatawag na tabang. Isang uri ng kulam na mamamanas mula paa hanggang umabot sa ulo. Yon ang sinabi ko sa mangkukulam. Isinama ko ng matanda sa ilalim ng bahay niya, sa silong na may parang yungib na parang altar. Doon ko nakita, Pinuno, ang isang itim na palayok na may itim na kahoy na nakalagay at nakasalang. Kinilabutan ako sa nakita ko habang patawa-tawa yung matanda. Meron siyang kinuha doon sa palayok at nakita ko ang isang maliit na garapon na may nakalagay na larawan. At tusok-tusok ito ng isang uri ng tinik. Ang tinik ng suha. Yan ang gagamitin ko. Ang sabi niya, para patayin ang ipinapapatay mo. Nagpabalik-balik ako sa matandang mangkukulam, Pinuno. Naging interesado ko sa mga sinabi niya at ginagawa niya. Ipinakita din sa akin ng matandang ito ang isang libreta na napakaliit at itim na itim. Hindi ko mabasa ang mga nakasulat. Ngingiti-ngiti ang matandang ito at sinabi niya sa akin kung gusto ko bang matutunan ang mga nakasulat doon. Nakasulat? Wala naman eh. Dahil itim na itim kahit na pahina nito. Tumanggi ako, Pinuno. Ang sabi ko, isa lamang po ang gusto ko. Ang makaganti. Ang sagot niya sa akin, pahihirapan ko ang sinasabi mo, pero hindi ko siya papatayin. Pero kung pag-aaralan mo ang mga nakasulat dyan, papatayin ko yun. Mamili ka. Sabay ngisi na parang demonyo. Ang sabi ko, "Ho, pahihirapan? Paano po kapag nagpagamot yon sa isang manggagamot?
Tumawa siya at tumitig sa akin. Pinuno, ibang-iba ang itsura ng matandang ito. Parang demonyo na angat ang buhok at walang puti sa mata. Napasigaw ako pero agad na nawala ang nakita ko sa isang kisap mata. Sinabi niya sa akin na meron siyang tiningnan. Na sa tuwing magpapagamot ang mga binibiktima niya, wala silang ibang makikita. Ang sabi pa nga niya, isang judge sa Pasay, isang kilalang albularyo na taga Mindoro, ang parehas niyang pinatay. Bago ako magpunta sa kanya, niyaya niya ako sa labas ng kubo niya at may nakasabit na isang puting tela sa labas. Bandang itaas ng puting tela, merong bakas ng maliit na patay ng dugo. Hindi ko na tinanong kung ano ba yun, dahil kinakabahan na talaga ako doon sa matanda. Lumipas ang ilang araw, isang tawag ang narinig ko. Si Ni ay nasa ospital. Nawala daw sa sarili at namanas. Yon ang sinabi sa akin ng kapatid niya. Bukod doon, wala na akong nabalitaan pa. Nga pala, Pinuno, ibinalik sa akin ng matanda yung picture. Pero wala na yung tinik ng suha. Yung bakas na lang. Tanda daw yan na hindi niya pinatay, kundi pinahirapan niya lang yung babae. Alam mo ba, Pinuno, napakaliit ng mundo. Dahil after kong nakamove on kay Ni, isang babae ang nakilala ko at kasalukuyan kong partner. At natuklasan ko na pamangkin pala siya nung matanda. Hanggang dito na lang po, Pinuno. Maraming salamat po. Magandang hapon sa iyo, Pinuno. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Alan. Isa po akong masugid niyong tagapakinig. Noong hindi pa umaabot ng 100 ang subscribers mo ay palagi akong nakikinig dito sa bahay mo. Kaya labis-labis na tuwa na lamang ang aking naramdaman noong gumawa ka pa ng isang channel para sa mga kwento namin. Simulan na natin ang kwento. Sa pagkakatanda ko, Pinuno, taong 2003 naganap ang pangyayaring ito. Sa lugar ito ng Mindoro. Hindi ko na babanggitin ang eksaktong lugar, gawa ng marami ditong tagapakinig sa lugar namin ngayon. Noong 2003, ay nasa edad 14 na taong gulang pa lamang ako. Relihiyosong pamilya ang kinamulatan ko, Pinuno, kaya naniniwala talaga ako sa mga nilalang na hindi natin nakikita. Palagi kasi ang sinasabi ng yumao kong ama noong nabubuhay pa ito. Konting description lang sa lugar namin, Pinuno. Doon kasi iikot ang istoryang ito. Kung di ninyo na itatanong, ang aming bahay ay merong malawak na bakuran. 4 ang punong mangga ang nakatubo dito, na ayon kay Papa ay napakatanda na. Hindi namin naaakyat ang punong yun, Pinuno, dahil na rin sa mga animoy, damong nakatubo sa bawat sanga nito. Hindi rin kami pinapayagang umakyat doon ni Papa dahil ayon sa kanya ay pinamumugaran yon ng iba't ibang nilalang na hindi nakikita ng mga ordinaryong mata ng tao. Paminsan-minsan, Pinuno, ay nakakaramdam talaga ako ng kakaiba sa lugar na yon. Tandang-tanda ko pa nga noong bata pa ako, ay napansin kong gumagalaw ang sanga ng manggang yon kahit wala namang hangin. Ang matindi pa sa lahat ay akala namin ay patay na ang manggang yon dahil nangingitim na ang puno tapos lagas na ang dahon. Pero nung napansin namin ang kalagayan ng manggang yon, ay biglang bumalik ang mga dahon nito lumipas lamang ang isang gabi. Doon ako tuluyang naniwala, Pinuno, na merong mga nilalang ang nakatira sa lugar na yon.
Kaya sa paglipas ng panahong paninirahan namin doon, ay hinayaan na lang namin ito. Palagi kaming nagbibigay respeto sa tuwing napapadaan at napapalapit kami sa punong yon. Hindi rin namin yon nagawang sugatan dahil na rin sa mga paalala ng aking ama. Naging maayos naman ang pamumuhay namin doon, pinuno. Animoy binalot ng swerte ang aming pamilya dahil sa pangangalaga namin sa punong yon. Si Papa, palaging nananalo sa patayaan doon sa amin. Yung mga peryahang dumadayo sa amin tuwing piyesta ay palaging ubos ang pera nun kapag si Papa na ang tumataya. Minsan nga, pinuno, hindi na pinahihintulutang tumaya doon si Papa dahil sa swerte nitong dala. Hanggang sa merong dumating na kamag-anak namin na galing Maynila. Ang kukulit ng mga anak nun, pinuno. Nung araw na dumating yun sa amin, ay halos hindi na ako matahimik dahil 10 oras na ng gabi ay gising pa ang mga yon at sobrang iingay. Siguro, hindi lang ganung buhay ang nakasanayan ko kaya medyo iritable ako sa kanila. Pagpasensyahan mo na lang, Alan. Hindi yan iba sa atin. Mga kadugo natin yan. Huwag mo sana silang pagagalitan, ha? Wika sa akin ng aking ama nang napansin itong medyo iritable na ang aking ipinapakitang ugali. Di naman ako umimik nun, pinuno, at pumasok na lamang ako sa aking kwarto upang magpahinga. Linggo pa lamang ang pananatili nila sa lugar namin, pero napakagulo na namin doon. Ang bakuran namin ay palagi ng madumi dahil sa kapabayaan ng anak ng kapatid ng papa ko. Halos araw-araw talaga ang pagtitimpi ko sa mga yun, pinuno, para lamang mapangalagaan ko ang pangalan ng aking ama. Hindi kami nagreklamo sa lahat ng kabulastugan ng anak ng mag-asawang yon dahil yon ang palaging paalala sa amin ng papa ko. Hanggang sa sumapit ang isang hapon na merong ginawa ang 2 anak nito na labis naming ikinatakot. Alam nyo nangyari, pinuno? Initak lang naman nila ang puno ng manggang aming pinangangalagaan at binali ang mga sanga nitong malapit ng sumayad sa lupa. Hindi daw kasi sila nakakapaglaro ng maayos dahil doon. Wala pa si Papa nun dahil meron yung pinuntahan. Pagbalik nun sa amin ay gulat na gulat ito at kita ko mismo sa pagmumukha ng Papa ko ang pangamba para sa kanyang mga kadugong bisita. Panay tawanan pa ang 2 anak nito na parang hindi natatakot sa kanilang ginawa. Hanggang sa sumapit ang mismong gabing yon at doon na nangyari ang isang kaganapang napaka-imposible. Maniwala kayo o hindi, noong mga oras na patulog na kami ay merong kaming naririnig na kung ano-anong pag-uungol na unang beses pa lang naming naranasan. Maliban pa dyan ay ang paglakad ng isang nilalang sa aming hagdan. Rinig na rinig ko yun, pinuno, dahil sa lakas ng pag-apak nito sa aming bahay. Meron yung hinihilang uri ng bakal dahil rinig ko din ang ingay ng dala nitong bagay. Yung mga bisita namin noon ay halos magsisisigaw na sa kanilang kwarto dahil sa pagpaparamdam na yon. Hanggang sa sumigaw ang nilalang na yon na halos ikabingi na namin. Matapos yan ay biglang binalot na ng katahimikan ang aming bahay. Makalipas ang ilang segundo, ay nakarinig kami ng tunog ng kahoy na hinahati. Di na namin yun pinansin dahil nakatuon ang aming atensyon sa anak ng kapatid ng papa ko. Pagdating namin sa kwarto ng 2 yon, ay nadatna naming mulat na mulat ang lalaking anak nito na wala ng buhay. Ang isa naman ay hindi na makapagsalita dahil sa trauma. Akala namin yun lang ang parusang ibinigay ng nilalang na yon sa kanila.
Pero kinaumagahan ay napansin naming wala na ang puno ng mangga sa aming bakuran. Akala namin yun lang ang parusa ng nilalang, pero hindi pa pala. Dahil ang isa pa nitong anak na nakasaksi sa pangyayaring yun ay tuluyan ng nabulag at naging pipi. Dahil sa kaganapang yun pinuno, ay nagalit ang pamilyang yun sa amin at hindi na bumalik sa aming pamamahay hanggang sa kasalukuyang panahon. Pinanindigan naman ni Papa na ang mga nilalang ang nagparusa sa kanyang anak dahil sa hindi paggalang nito sa mga nilalang na hindi nakikita. Nang nawala ang punong yun sa amin, ay tila ba naglaho na rin ang swerte ng aking ama. Hanggang ngayong kasalukuyang panahon, ay hinding-hindi ko pa rin malilimutan ang karanasan ko sa aming puno ng mangga. Hanggang dito na lang po, pinuno. Naway maibahagi niyo po ang kwento ko sa channel ninyo. Maraming salamat po. Hi, pinuno. Ako nga pala to si Agor na gustong magbahagi ng kwentong aking napakinggan. Walang eksaktong taon. Kalubihan, Masbate. Konting description lang sa lugar na ito, pinuno. Ang Kalubihan ay isang papasok na barangay dito sa amin. Malayo ito sa kalsada at makipot ang daan papasok. Kaya ito tinawag na Kalubihan dahil maraming nyog doon. Sa unahan naman ng barangay na yon ay mga palaisdaan na kung tawagin ay punong. Noong mga taong yon ay merong napakabatikang mangkukulam na nakatira sa lugar na yon. Ayon sa kwento, ni minsan raw sa naging buhay nito ay hindi ito natalo at napakarami na nitong pinatay. Mapakapwa mangkukulam, parang divinong manggagamot, aswang, at kung ano-ano pa. Kaya raw hindi ito nagagapi sa kadahilan ng napakataas ng uri ng kaalaman nito pagdating sa kulam. Ayon sa mga matatanda, hindi lang mga elemento ang pupunta sa iyo sa tuwing ikaw ay kukulamin at babarangin ito, kung hindi mga demonyo mismo. Baliwalayang asin sa ilalim ng higaan, pangontra sa mga haligi ng tahanan, at kung ano-ano pang panangga dito. Itong si Tandang Bino ay binatilyo pa lamang sa mga panahong yon at putok na ang pangalan ng mangkukulam na yon. Ayon sa kanya, kapag taga-Kalubihan ka noong panahon walang mangangahas na manakit o manukso sa'yo. Mahirap na. Baka magpatulong Kung hindi ninyo na itatanong, pinuno, itong si Tandang Bino ay taga-roon din dati. Napagpasyahan lang nilang lumipat sa kabilang barangay dahil nalipat yung trabaho ng tatay niya. Pero ang kaibigan niya at kababata roon ay nananatiling matapat sa kanya. Sa kadahilan ng napakabuti at magaling makisama itong si Tandang Bino. Ayon kay Tandang Bino, isang araw nagkita sila nitong kababata niya at nakapag-usap. Ang tanging pinag-uusapan lang nila ay yung tungkol sa manggagamot. Wala Napakasikat kasi noon nung kapanahunan niya. Para bang artista. Nagsiwalat itong kaibigan niya na anak mismo ng mangkukulam. At gulat na gulat itong si Tandang Bino sa kadahilanang hindi siya makapaniwala sa nangyari. Bale kung hindi ninyo na itatanong, pinuno, kakauwi lang nitong si Tandang Bino galing Bicol. Kaya maraming bumisita sa kanya. At dito na nga mag-uumpisa ang kwento natin. Ayon dito sa kaibigan niyang itago na lang natin sa pangalang Duday, 2 taon na raw ang nakalipas nang mamatay ang mangkukulam na yon.
Ayon kay Duday, kasalukuyang gumagawa ang kanyang ama ng ritual para kitilin ang buhay ng isang manggagamot. Agad raw nun kinuha ang kanyang pula at itim na libreta. Kumuha din niya ng dugo na nakahalo sa langis, bungo ng kambing na may sungay, at may nakaukit na pentagramo sa noo nito. Ang kambing na yon, pinuno, ay kakaiba ang sungay, sa kadahilan ng napakahaba ng sungay at animoy 4 raw ang butas ng mata nito. Pagkatapos raw makuha ng mga kagamitan nito, ay agad-agad na tumungo sa ilalim ng bahay nila. Dahil sa ganitong uri na ng buhay ang nakagisna ni Duday, ay normal na lang sa kanya nito. Wika ng ama niya bago umalis. Duday, magpasilab ka na dyan ng apoy at magluto ka na ng kanin. Saglit lang to. Wala namang bahid ng pagtututol sa mukha nitong si Duday. Alam niyo, pinuno, sabi nitong si Duday ay gustong-gusto niya raw matutunan ang aral na yon. Pero ang tanging sagot lang ng tatay niya ay, "Hindi pwede! Ibabaong ko to sa hukay ko!" Nagagalit daw yon, kaya hindi na niya kinulit. Makaraan ng isang araw, ay napakasaya ng tatay niya. Kaya inisip ni Duday na patay na yung biniktima nun. Wika nito, "Day, pumunta ka nga ng balete at mangalap ka sa napatay na manggagamot roon." Tumangulang itong si Duday at tinahak na nito ang daan papuntang balete. Ayon kay Duday, pagkarating niya raw sa lugar na yon, ay maraming nagsisikumpulang tao sa bahay ng manggagamot. Alam niya na kasing yun yung biniktima nun. Kakilala kasi nila. Paglalarawan ni Duday sa kanyang nasaksihan, yung bangkay ng manggagamot na yon ay lapnos na lapnos ang balat. Nakalabas ang dila at nakamulat ito. Di na siya nagtagal dun eh. May pinapabili pa kasi yung tatay niya bukod sa kumalap ng impormasyon sa nangyari doon. Ilang oras ang lumipas at nakauwi na itong si Duday at nagwika ito sa kanyang tatay na, "Tay, patay na ho yung naritwalan nyo kagabi." Gaya ng nakagawian ay tumawa lang ito at tinapik-tapik ang ulo niya. Sabay pasok sa kwarto. Makalipas ang ilang buwan, ay may dumating galing San Fernando sa karatig baryo nila. Itong tatay ni Duday ay napakainit ng dugo noon dito sa Bagong Salta, kaya ang ginawa niya ay hinanap niya yon upang makita. Ayon kasi kay Duday, pinuno, tinitingnan lang raw ng tatay niya ang kanyang biktima. At matik, pag nagawa ng ritual yon ay agad napatay na. Nagtagumpay naman itong tatay niya na makita ang itsura ng taong yon. Kinagabihan ay gumawa na ito ng ritual, pero ang gamit niya noon ay yung pinakamalakas niyang alas. Ayon kay Duday, hindi pa raw niya nakikita na ginamit yon ng tatay niya buong buhay nito. Kaya napatanong siya ng, "Tay, ano pong klaseng ritual ang ginagawa mo? At parang papatay ka ng maraming tao." Tumawa lang naman ito at nagwika ng, "Ito ang panalubong na regalo ko sa Bagong Saltang yan. Ipaparanas ko sa kanya ang buhay na impyerno." Sabay labas ng pinto at pumunta sa bakuran nilang napapalibutan ng puno. Isipin niyo, pinuno, unang beses lang daw ginawa yun ng tatay niya. Kasi yung mga ritual na kadalasang ginagamit nito ay nasa ilalim lang ng bahay nila. Pero itong mga oras na to ay ibang-iba talaga.
Dala ng kuryosidad, pasimpleng sinundan niya itong tatay niya at pinanood niya ito. Matapos raw na maihanda ng tatay niya ang ritual na yon, ay agad yung lumuhod at hinalik-halikan yung lupa habang umuusal-usal. Sinusugatan rin raw ang noo nito at hinihiwaan ng kutsilyo ang talampakan hanggang sa umapaw ang dugo nito. Makikita mo talagang walang bahid ng sakit na nadarama itong tatay niya dahil habang humihiwa ay nag-uusal lang ito at wala ni bahid ng kirot sa kanyang ginagawa. Pagkatapos ng mga ganap na yon, ay biglang binalot si Duday ng takot sa kadahilanang di siya makapaniwala sa kanyang nasaksihan. Ayon kay Duday Pinuno, pagkatapos ng ginawa ng tatay niya, ay bumitak raw ang lupa sa kung nasaan nakaharap itong tatay niya at may paunti-unting lumilitaw na nababalot na nanggagalit na apoy hanggang sa nakalabas na nga ito sa butas. Paglalarawan ni Duday sa nanggagalit na nilalang na yon, ay wala raw itong paa. Bagkus ay napapalibutan lang ito ng maitim na usok na may kasamang mga batong nagbabaga. At ang ulo naman raw nito ay nagliliyab at nag-uusok ng napakaitim. Meron din daw itong pakpak na animoy, nagiging kapa na dahil balot na balot yon ng usok. Wala din daw itong mukha. Matapos ang tagpong yan, ay lumapit ito sa tatay niya at dinikit nito ang hintuturo sa noo ng tatay niya. At pagkatapos nun ay nawala yon habang ang tatay niya naman ay sinubasob ang mukha nun sa lupa at parang wala ang wisyo nun sa katawan niya. Mag-aalas 12 na nun, Pinuno, nang biglang sumigaw itong tatay niya dahil parang nahihirapan ito. Pagdating nito sa tatay niya, ay para itong nagliliwanag sa kadahilanang nagbabaga ang dibdib nun. Wala na din yung kulay itim sa kanyang mga mata, kaya pagtingin nito ni Duday, ay agad-agad niya itong nilapitan at nung akmang hahawakan na niya ito, ay biglang nag-init ang kamay niya. Oo, Pinuno, napakainit nga nung tatay niya nung mga oras na yon. Wala na itong nagawa si Duday at napasigaw na lang siya ng "Tay!" habang umiiyak ito. Mga ilang minuto lang ang lumipas ay biglang humandusay itong ama niya. Nawala ng buhay. Parang umuusok pa raw yun, Pinuno, nung pagbagsak sa lupa. Agad-agad namang kumuha ng isang baldeng tubig itong si Duday at binuhusan niya ang tatay niya. Awa naman ng Diyos, nahawakan na niya ang tatay niya. Pero ang problema lang ay hindi niya ito kayang buhatin, kaya ang ginawa niya ay tinakpan niya na lang ito ng kumot na kinuha niya sa kanilang bahay. Pagkaumaga nun ay agad-agad siyang nagpatulong sa kabarkada ng tatay niya. Di naman ito nagdalawang isip at tinulungan siya. Pagdating nila kung nasaan ang tatay niya, ay nandun naman yon, pero lahat ng gamit nun ay mukhang nasunog. Kasi lahat ng natira sa gamit niya ay abo na lang. Di na niya ito pinansin. Pinasok na nga nila ang tatay niya at hinigayon sa may kusina nila. Biglang nagwika itong si Duday sa barkada ng tatay niya. Ang sabi nito, "Kol, dyan ka lang po muna. Kukunin ko lang yung tuwalya ni Papa." Lilinisan kasi nila yon, Pinuno. Pagkapasok nitong si Duday sa kwarto ng tatay niya, laking gulat na lang niya na ang lahat ng bagay na nasa kwarto ng tatay niya ay abo na lang. Parang
Nagkasunog pero sa loob lang ng kwarto na yon. Napaiyak na lang tong si Duday. Bagkus sa mauulila siya, ay sinabayan pa yon ng napakademonyong mga nasaksihan niya. Makalipas ang libing ng tatay niya, ay napag-alaman nitong si Duday na ang napatay palang bagong salta na yon ay yung mismong pinalit ng nanay niya sa kanilang mag-ama. At di lang din daw isa ang pinatay ng tatay niya, kung hindi sinama ng tatay niya, pati yung 5 anak nito at yung dati niyang asawa. Hanggang dito na lang po, Pinuno. Maraming salamat po. Magandang umaga, Pinuno. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Alex. Nais ko sanang ibahagi ang karanasan ko noong bata pa ako. Hindi ko ito sariling karanasan, Pinuno. Bagkus ay ako ang naging saksi sa karanasang ito. Nangyari ang kaganapang ito sa isa sa kapatid ko, Pinuno. Sa kasamaang palad, ay wala na siya sa amin upang makapagkwento sa iyo ng kanyang karanasan. Namatay kasi siya, Pinuno, dahil sa pangyayaring yon. Taong 1993 naganap ang pangyayaring ito sa lugar ng Masbate. Kagaya ng karamihan mong kwento, Pinuno, sikat talaga ang Masbate sa mga kwentong kababalaghan. Noong mga panahong yon, ang ikinabubuhay namin ay pangunguha ng mga suso na nasa gilid ng ilog. Kahit anong suso, Pinuno, basta pwedeng makain. Kagaya ng talaba, sese, tahong, at iba pa. Nabebenta kasi namin yon, Pinuno, ng madalian sa kadahilanang marami ang naghahanap ng mga ganoong uri ng uulamin. Napakasarap ng mga yon, Pinuno, lalong-lalo na yung tahong. Kahit ngayong kasalukuyang panahon ay marami pa ring tumatangkilik sa mga ganyang pagkain. Akala ko nga noon, Pinuno, yun na ang magiging buhay ko hanggang pagtanda ko. Pero natigil ang lahat ng yon dahil sa nangyari sa kapatid ko. Tandang-tanda ko pa ang mga araw na naganap ang pangyayaring yon. Isang umaga, inutusan kami ng aming ama na kumuha ng mga maibibenta naming mga suso. Kami lang kasi ang nauutusan noon, Pinuno. Gawa ng kami lang ng kapatid ko ang lalaki sa aming pamilya. Hindi naman namin nagagawang tumutol sa aming mga magulang dahil nais din namin maiahon ang mga yon sa hirap kahit sa ganoong paraan lang. Nasa edad 19 ako noon, Pinuno, at ang matandang kapatid ko naman ay nasa 23 taong gulang na. Kumbaga, siya ang leader sa aming dalawa sa trabaho. Palagi lang akong nakasunod sa lahat ng nais ng kapatid ko. Mabait din naman yon, Pinuno. Yun nga lang, mahilig yung magbiro sa lahat ng bagay. Yung tipong, seryoso na kayong dalawa tapos biro lang pala sa kanya ang lahat. Nasanay na ako doon sa kapatid ko kaya napapakisamahan ko yon ng maigi. Habang naglalakad kami patungong ilog kung saan kami kukuha ng mga suso, ay panay biro yun sa akin. Kung ano-ano ang naiisipang gawin nito upang matanggal lamang ang kanyang kabagutan. Ang ilog na aming pinupuntahan noong mga panahong yon ay nasa kalapit lang ng palaisdaan. Kaya marami talagang suso sa labas ng punong na yon. Merong nakatira doon na siyang nagbabantay sa palaisdaan na yon. Hoy, Noy! Tingnan mo, napakaraming pato de limar ngayon ah! Wika ng aking kapatid. Ang pato de limar, Pinuno, ay isang uri ng manok o pato na naninirahan sa gilid ng ilog. Doon din nangingitlog ang mga yon, kaya madali silang mahuli ng tao. Pero ngayon ay madalang nang magpakita ang mga ito, gawa na rin ng pangingialam ng tao. Oo nga, kuya. Pero wag na tayong manguha niyan. Marami pa tayong gagawin mamaya pag uwi natin eh.
Sagot ko naman dito. Nagpatuloy lang kami sa paglalakad noong mga panahong yon hanggang sa marating namin ang ilog. Bago kami makarating roon, ay meron kaming nakasalubong na isang matanda na bagong-bago pa lamang sa aming paningin. Tiningnan lang kami nito ng mabilisan habang papalapit yon sa amin. Di na namin yun pinansin, gawa ng nagmamadali na rin kami noong mga panahong yon. Magbabandang 9:00 na kasi noon na siyang pagtaas ng tubig sa ilog. Nang makarating na kami sa ilog, agad naming nilusong yon upang maghanap ng mga suso. Napakaputik ng ilog na yon na isang palatandaan na maraming mga suso ang nakabaon roon. 2 oras ang lumipas at marami na nga kaming nakuhang mga suso. Halos iba't ibang klase pa yon. Nang pabalik na kami sa pinag-iwanan namin ng aming mga tsinelas, ay doon namin nakita ang matandang nakasalubong namin na kumukuha ng putik. Ang putik na kinukuha ng matandang yon ay merong ukit ng mga paa namin. "Manong, ano ho bang gagawin niyo sa mga putik na yan?" tanong ng kapatid ko. Hindi naman umimik yung matandang yon at tuluyan ding umalis sa lugar matapos nitong makakuha ng putik. Tandang-tanda ko noon, Pinuno, na ang paang nahulma sa putik na kinuha ng matandang yon ay sa paa ng kapatid ko. Hindi na namin yun pinansin sa kadahilanang wala kaming kaide-ideya kung ano ang gagawin ng matandang yon. Nang makarating na kami sa aming bahay, ay agad naming nilinisan ang mga susong dala namin. Nung hapon, normal pa lamang yon hanggang sa dumating ang gabi. At doon na nagbago ang pakiramdam ng kapatid ko. Biglang tumaas ang temperatura nito, kaya ang ginawa namin ay pinunasan namin yon ng malamig na tuwalya. Kahit napakataas ng temperatura nito, ay nanginginig pa rin yon. Nasambit rin ito sa amin na nahihilo siya at parang kakaiba ang pakiramdam niya. Animoy mamamatay na yon dahil sa pagdilat at pagsuka nito ng laway. Nang ramdam naming magpamilya na hindi na namin hawak ang sitwasyon, ay agad naming isinugod sa albularyo ang kapatid kong yon. Kahit umaambo noong mga oras na yon, ay hindi namin ito alintana. Nang makarating kami sa bahay ng albularyo, ay agad naman itong tiningnan ng kapatid ko. Gulat na gulat ang albularyong yon dahil ayon sa kanya, biktima yon ng isang uri ng mangkukulam na gumagamit ng anumang parte ng katawan ng tao na humulma sa anumang bagay kagaya ng putik. Iniinit yon ng mangkukulam tapos inuusalan. Matapos nitong mag-usal, ay papaliparan niya ng mga sakit ang sinumang nagmamay-ari ng hulmang yon. Kahit magaling ang albularyong nilapitan namin, ay hindi niya magawang pagalingin ang kapatid kong yon. Isang araw lang ang lumipas, Pinuno, at binawian ng buhay ang kapatid ko. Maging ang albularyong nilapitan namin ay naging baldado na dahil sa lakas ng gumambala sa kapatid kong yon. Ang nakakakilabot pa sa mga pangyayaring nasaksihan ko ay ang pagtulo ng putik sa mga mata ng kuya ko habang pinaglalamayan yon. Nang makita ito ng aking ama, ay bigla niyang iminulat ang mga mata nito sa kabaong at doon kami nagulantang sa aming mga nasaksihan. Maniwala ka o hindi, Pinuno, ang mga mata ng kapatid kong yon ay biglang naging putik na napakaitim. Kasing kulay yon ng putik na naroon sa ilog. Takot na takot kami noon, Pinuno, dahil sa pangyayaring yon. Hindi na rin naming tinangkapang kumuha ng mga suso dahil sa naganap. Ilang beses na rin binalikan ng ama namin ang ilog pero wala siyang makitang matanda na naroon. Dahil kung nakita niya ang gumawa nun sa kapatid ko,
ay malamang sa malamang isinunod niya na rin ito. Galit na galit kasi nung mga oras na yon ang tatay ko, Pinuno. At masasabi kong handa itong pumatay ng tao sa pagkakataong yon. Hinayaan na lang naming hilumi ng panahon ang sugat ng aming mga puso sa pagkawala ng kapatid ko. Hanggang sa ngayon, Pinuno, ay hindi namin malilimutan ang nangyari sa kapatid naming yon noong minsan kaming kumuha sa ilog ng suso. Hanggang dito na lang po, Pinuno. Naway maibahagi ninyo ang kwento ko sa channel mo.